doctors who were in the Philippines in 2017, 2018. I've talked to nurses who had connections to various situations. And I've talked to patients as well, patients who went into Dr. Farah's hospital. So I've talked to lots of people, and I can't share any of their stories because legally I can't. Pero ako, I can, Doc Adam. Mabuhay kayo. Paki-subscribe at sampalin ang kampana. Mabuhay! Ako ang inyong kakampi na si Orange Julius at yan ang naitay ko na si Puting Pinoy. Appear mga kakampi! Frick, sobrang lamig. Lamig! O, saglit ang may idea ko. Oh, yeah, there we go. Gin Repolyo mga kakampi, tapos dagdagan natin ng konting Sprite para sa kalusugan natin. Tagay mga kakampi, Gin Repolyo Sprite. Pwede. I feel so much healthier now. So, yung mga kwento ni Doc Adam, hindi niya maikikwento. Pero ako mga kakampi, maikikwento ko. Manood kayo hanggang wakas at sampalin ang like. May kaibigan ako na nagdala ng 30,000 pesos sa kanyang ina sa Pilipinas, sa Mindanao. Yung 30,000 pesos na yun ay pang check-up para sa isang infection na mayroon sa kanya. Yung infection na yun, madaling gamutin. Pero sa halip ng pagpunta sa hospital, pumunta siya sa albularyo. At yung mga mungkahi ni albularyo na yun ay gamitin mo ang mga ganitong natural products, gamitin mo yan. Namatay ang nanay ng kaibigan ko sa sepsis. Napaka-preventable. Sana naiwasan. Yung mga pamamaraan na ginagamit ni Doc Farah ay pareho sa paraan ng pagpapagaling ng albularyo na yun. Ganito na rin yung mga kwento ng mga ibang pasyente ni Doc Farah. Isipin din natin mga kakampi, si Doc Farah din, gumagamit din siya ng mga magical treatments, mga natural remedies, natural treatments. Pero maraming kwento tulad sa kwento ng aking kaibigan na nangyayari dahil naniniwala sila sa mga tao na tunay na nagsisinungaling or nagiging hindi responsible. At kay Doc Farah, mayroon siyang medical license. Nag-aral na siya sa tunay na medical school. Bakit hahayaan niya na maging sobrang irresponsible? Pero mga kakampiyan nga, huwag natin kalimutan at huwag natin paniwalaan ang mga tao na nagsasabi na may miracle cures sila, na natural remedy lang ang kinakailangan. Ako, kinagat ako ng aso nung tumira ako sa Pangasinan, sa Alaminos. Yung aso, lumampas pa sa 2 katao para kagatin ako. At dahil alam naman natin mga kakampi, baka may rabies yan, sabi namin, okay, dapat magpaturok na ako. And then, bago na yun, may nagdudugo sa ko, tapos naglagay ng bawang. Which, kung tutuusin, walang proven medical effect yan, mga kakampi. Pero ako, pumunta ako sa hospital para magpaturok, pero yung taong na nagmungkahi na ganyan ang gagawin, paano kung yan nga talaga ang akala nila? Na ganyan lang pala? So bakit nga ba sobrang halaga ng mga video ni Doc Adam? May sasabihin ako, kakampi. Wala akong Ano magical yan? properties para pagalingin ang What? masakit na grabe. Balanced part of a healthy diet lang ako, gulay. kakampi. Ako si Rolly Repolyo. Ayaw ko lang banggitin noon kasi baka iba nang tingin nyo sa akin. Kain ka lang pala! There, kakampi, I'm so sorry. Naniwala ako sa iyo. Be your mascot if you want. Gusto mo ba pa rin maging mascot dito sa channel para para nakikatuwa? Para may kunting katuwaan tayo? Oh yes, walang problema, kakampi. Okay, salamat. Hayaan natin mga kakampi, kung ano ba ang gulay ay maging gulay. Kung ano ba ang prutas ay maging prutas. Pampalusog po ito para sa ating mga katawan. Pero they're not a cure for cancer. Kaya napakahalaga nga ng mga sasabihin sana ni Doc Adam na mag-investigate sana yung mga journalists or kahit sino tungkol sa mga practices ni Doc Farah.
Para sa mga specific stories, tingnan nyo yung page na ito. Tingnan nyo ang page na ito sa Facebook. Marami kayong malalaman. This is one reason why freedom of speech is so important. Accountability. Oh yeah, Doc, welcome back to YouTube.